Mendocicero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mendocicero, dating lulong, ngayon tutulong. Dating sumisindi, ngayon magsisilbi. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Ayun, muli tayo nagbabalik mga kababayan sa ating YouTube channel. Bago dyan, shout-out muna natin si Jonas Soriano. Yan, nagpapa-shoutout yan sa reels daw niya. Panoorin nyo yung kanyang reels, maraming good vibes yan. At shout-out din natin yung team Mindo in the house. Sila Charles Agustin, Double G, Big D si Spider, si Happy Man Forever, Viral Spider, Kakamba, si Nico Mendoza, si Kois TV, si Angelo, Luciano, yan. At saka yung iba pa na hindi ko nabanggit. Ngayon mga kababayan, ang ating uusisahin at bubusisihin ay itong sinasabi nilang na tukoy na kung nasaan itong si General Bantag. At tukoy na nga ba ito? Ayon doon kaya ayon kaya the general's opinion kay General Macanas ay tukoy na raw, pero bago yan kung hindi pa kayo subscriber kay General Macanas, pa-subscribe na rin ang kanyang YouTube channel, The General Opinion. Yan ang kanyang YouTube channel mga kababayan. So panoorin natin to kung may katotohanan ba ito. Kaibigan, ito breaking news tungkol sa pagtago-tago ni DJ Bantag dahil may pabuya na 2 million para sa mga magtip kung saan siya nagtatago. Ito, meron na pong kumagat, meron na pong nagtip at isinumbong kung saan ang exact na lugar kung saan nagtatago si DJ Bantag. So, sino itong nagtip at saan ngayon nagtatago si DJ Bantag? Mahuhuli na ba ang ating DJ Bantag dahil sa tip na ito? Okay, tatalakayin ko ang detalye niyan. Okay, ito na. Excited na ako itong balita nito. Excited na, medyo kinakabahan. Kasi akala ko walang kakagat eh. Napag-alaman ko meron na. Ibinigay na ang informasyon. May exact na lugar. Ganun. Ayun, may exact na lugar na raw. Ayun, ayon kay General Macanas. Ituloy natin. Ganun po ang maganda sa informasyon kay exact, specific. Hindi yung nandito sa isang lugar, maluwang na lugar, paano mo hanapin doon? Itong tip kung saan nagtatago si DJ Bantag, madaling makita. But kung madaling makita, I don't know kung madali bang mahuli. Kayo ang maghusga mamaya. Okay, ganito po yung tip. Ayan, sasabihin na niya kung nasaan. Ang mensahe, yung nagsumbong, mamaya babanggitin ko ang pangalan niya. Ang sabi niya, madali lang po makita si DJ Bantag. Ito na yung lugar. Nasa puso po siya. Ayun pala, nasa puso pala Ng karamihang mga Pilipino. Doon makikita si DJ Bantag. Ang nagsabi po nito ay isang Bantag supporter. Nabasa ko sa comment sa yung vlog ko, yung 3 reasons bakit bakit mahirap mahuli si DJ Bantag. May nag-comment, Pinoy Transporter Canada 2771. So ibig sabihin, nagtratrabaho sa Canada, Bantag supporter to. At ako, na-shock ako pagbasa ko nga, and I realized, totoo, si DJ Bantag nasa puso ng millions of. ayun pala, nandun pala si General Bantag sa puso ng mga milyong Pilipino all over the world. Filipinos worldwide. So dahil puso, madaling makita, nandyan. Nandito sa puso ko. Nandyan sa puso nyo. So, Boying, come on! Huliin mo si DJ Bantag sa puso ng millions of Filipinos worldwide. Tanong, kaya ba ni Boying nadakpin si DJ Bantag sa Pagka-joker ka rin, General, ating mga puso? Never. Yung nababasa kong comments, hindi ko ipagkakanulo si DJ Bantag ng kahit 10 million pa, kahit 1 billion pa. Kung makita ko siya, itatago ko siya, tutulungan ko siya. Ganon po ang halos comments
nga nababasa ko sa aking mga vlog. At ako medyo giging emotional kasi alam ko napakahirap ang pinagdadaanan ngayon ni DJ Bantag. But then, ang magbibigay sa kanya ng lakas ng loob, itong suporta sa kanya ng taong bayan. So, klaro, kung nasaan na si DJ Bantag, nasa puso ng maraming Pilipino. Ang challenge kay Boyeng, paano niya agawin, paano niya hulihin si DJ Bantag sa puso ng mga Pilipino. Lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mendocicero, dating lulong, ngayon tutulong. Dating sumisindi, ngayon magsisilbi. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na!